Sorry. So natalo po kami first set. Galing? Sir Jerry! Okay, ako. Hindi na.
Kaya sir, alam ko pagod ka Huwag kayo mag-alala, hindi na, naka-post siya. Gabi sa uwi na ako. May gagawin pa ako eh. Guys, si JM po, usapan niya.
Maloko talaga to si Jay. May ambulance. Kailangan. Kapag tumatanda, Hindi pa kailangan. gano'n, magaling. Huwag po pwersahin, baka ano. Mas bagay pa rin ang... Hindi ko nakakasapatos. Nike. Yun tayo. Sumukha ko sa batos. Kaya kami nanalo kanina kasi may plus 10 at plus 10 sa deck. Unless, Dexterity. kasya naman siya. Hindi. Size 8.5. Malaki yung ano ko. Ay, mahaba yung 9.5 yung size ko. Mga sapa.
ako mga Beso naman tuloy ah. Yan ako.